kayamers! Sawadika! Mabuhay! Ayan. Oh, another mukbang na naman po. Ngayon, nagluto kami ni Teacher Cindy ng Escabecheng Tilapia. Oh, teacher, na pang meron tayo? Ito yung adobong sitaw na may baboy. Wow, adobong sitaw na may baboy. Napakasarap. Tinolang manok na merong dahon ng sili. Sige, start na tayo. Mag-pray muna tayo, teacher, please. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Father God in heaven, thank you so much for this blessing. Especially this food. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Na-excite ho kami dito sa tilapia. Ang laki-laki niya, oh. Ayun. Ito muna, konti. Mag-cooks muna tayo. May cooks kami, may cook. At syempre, yung favorite ko, yung bitter gourd na maliliit. Ayan, oh. Namit. Carrots. Salamat. Iniwalay namin yung sabaw ng nilaga. Nilaga. Tinolang manok. Ito yung nagugas na po kami ng kamay. Malinis na yung hands namin. Laki ng tilapia. Adobong sitaw. Nakakamiss kasi yung adobong sitaw na. Lagyan ng bugoong. Bagoong tsaka baboy. Sarap. Sarap. Crunchy talaga yung Cheers tayo. Cheers, mga kayamers. Sarap. Namiss ko yung escabeche. Konti lang yung sabaw. Sweet and sour. Laki ng tilapia. Okay. Sarap ng carrots. Papaya. Sarap. Sarap ng jasmine rice. Crunchy siya. Sarap. Water no waste. Napakaraming ginger nilagay namin sa sweet and sour na. Dito namin nilagay kasi ang laki ng tilapia.
pa yung kahapon. Yung tilapia. Sarap nito. Ito, maliliit na bitter gourd. Sarap. Hindi siya masyadong mapait. Sariwa. Tama lang. Sarap ng sweet and sour. Umuulan. Umuulan? Umuulan din ba sa inyo? Cooks. Cook is life. May story daw ang cooks eh. Kaya lang wag ko nang ikwento. Yung mga bata eh. Ay, sarap. Super crunchy. Tilapia, guys. Naku, sarap. Yung sa belly niya. Sweet and sour. Malinamnam. Tapos may ganito pa. Ngamit. Ayan, buto. Itong Pinas to eh. Pinoy food. First day of the month ngayon. Happy August. Happy month of August. Yung may birthday ng August. Ang August na, tagirap eh. Kaya itong maliit ako, lagi nang sinasabi, ba't kaya ganun? Kanina nakuha yun. Hindi pa kasi tig-ano. Ay, ano ba? Ayan, may palayan ka kasi. Kami wala eh. Ang sarap. Puro laman. Ang linamnam ng tilapia. Fresh talaga siya. Ito ko yung papaya. Naubos mo ah. Ang galing. Namiss ko yung tilapia. Kasi tayo bumibili lang lagi, no? Ngayon kami nagluto. Mula, lakas. Sorry sa ingay ah. Kung naririnig nyo mula, malakas oh. Wala.
Crunchy. Sarap. Gusto ko sa tilapia, ito, tilapia. Yung sa mga edge niya, sarap siksikin. Sarap, uy. Sarap yung sabaw nito. Siyempre. Nam-nam. Sa Pilipinas, lagi ako nagluluto nito eh. Kahit maliliit na isda, pwede mo naman gawin sweet and sour, di ba? Yung pulang isda, alam mo yun? Ano na yun? Maliliit naman yun. Yung ano ba yun? Bulaw. Bulaw ang tawag sa akin. Napakasarap pong iprito, i-grilled, lalo na escabeche. Lalo po yung malalaki, ganyang kalaki. Sus, yun talagang na-miss ko. Meron naman dito, kaya parang hindi siya fresh. Doon kasi sa probinsya, di ba, bagong hango sa dagat. Kaya, mo talaga, na fresh talaga siya. Pero dito dapat sa department store bibili, no? Sa department store, minsan di rin fresh eh. I mean, yung mga fish ba? Oo, Kasi sa tama. market, tilapia lang meron. Tama siya. Wasak na yung tilapia. Busog. Dami mong nilagay na kanin. Ugo. Kanin ka pa? Please, isang kanina. Sarap lang ito. Naganda talaga kami ng isang katerbang kanin. Wala, tama ito. Okay. Oh! Okay na. Extra rice! Rice is life, guys. Extra rice tayo. Sarap Marami na kami kanin pag Saturday. Thank you Uubos niya na yung ang tawag dito? Balatong sa amin to eh. Sitaw. Sarap. Yung lalaki ng hiwa ng pork ang nilagay ko dyan. Naubos mo rin yung gulay sa manok Gutom siya. Siya kasing cook. Ako tigtikim. Taga-tikim. Quality control siya. Guys, tikman nyo itong maliliit na bitter gourd. Ang sarap po. Iwan siya sa buto. Yung buto. Pait. Yung laman. Sarap. Tilapia is life. Napapansin nyo, sadyang hindi inuubos sa tilapia, kaya ubusin yan. Kasi, masarap. Para may ulam bukas. Kasi nga, malayo yung market dito, no? Bibili pa kami. Nasa, na kasi. Nasa barangay na kami, hindi na sa city. Yung nilaga, ubos na. Tinola. Tinola pala. Tsaka yung palatong. Sarap. Sarap. No more rice. Cooks. Sarap. Iba talaga pag may cooks, mga kaibigan. Nabusog ka ba, Teacher Cindy? Nabusog kami. Sarap. Yung tilapia, sinadya talaga namin yan. Ito wala na naman yan. Ito konti na lang. So, shout out kami. Shout out. Tingnan nyo na lang sa screen kung sino yung shout out namin. Tsaka, please po, hindi pa nagsasubscribe, please subscribe, like, and share. And click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod namin mukbang. Yes.
Kahit konti lang yung nanonood sa amin, okay lang yun. Ang importante po, masaya tayo, di ba? Nakakakain kami, masaya kami, kaya huwag tayo maglukot-lukutan kung walang nanonood. At sa mga nanonood, maraming salamat po. So, teacher? Shout out pala sa kay Panupong Pinsari. Paano po? Kuya. Shout out! Thank you for watching. Yes, guys, see you again next time. Bye!